Art. Unsa nang art? Unsa din ay mong ilong ding art? Skincare routine ang art. Siya daw, pakita daw. Anong chill vlog naman mong ganahan tol? Energy pa to. Hindi na ka magkuhan tol ng energetic tol ba? Relax na ka to. Ba't mo naisipan na mag-chill vlog tol? Kasi tol. Ano tol? Ba't ka umiiyak tol? Parang emotional ka ata tol ah. May nabasa ka bang masamang comment tol? Umiiyak tol eh. Kawawa tol. May nabasa kang masamang comment tol. Kaya nag-chill vlogs na lang siya tol. Kawawa tol. Umiiyak tol. Umiiyak talaga tol. Nasaktan tol. Sakit sa damdamin to. Bakit tol? Tagos tol? Tagos ba tol? Tumagos tol. Kaya pala chill vlogs na gusto mo tol. Chill na lang muna tayo to. Bakit tol? Nasaktan ka tol? Anong sinabi ba nila tol? Kawawa talaga tol. Naiiyak talaga tol. Hindi na makapagsalita tol. Kawawa tol. Ano masasabi mo tol? Na nasaktan yung kapatid natin tol. Nasaktan ka din tol. Huwag matawa na tol. Tingnan mo tol. Huwag na tumawa tol. Chill vlog. Chill vlog na tol. Pag sinabing chill vlog, chill ka lang. Kaya naiiyak na tol. Bakit ba tol? Ano bang nangyari sa'yo tol? Sino ba nag-away sa'yo tol? Hindi ko masabi tol. Bakit tol? Kawawa talaga tol. Hindi na makapagsalita. Nasaktan. Kasi ako. Kawawa tol. Saktan tol. Cellphone mo tol, nakaganto tol. Ganyanin mo tol. Loko, sorry tol. Pasensya na tol. Kamali tol. Tanungin natin tol. Bakit siya nasaktan tol? Ba't ka ba nasaktan tol? Ito tol. Ito na tol. Ito na yan tol. Siya naiiyak na tol. Kawawa naman. Ano bakit ka nasaktan tol? Hampi tol. Tagos talaga? Ang galing mo na dyan ng umarti tol. Sayang niya tol ah. Sayang talaga. Nasaktan pa rin tol. Kainis. Bakit tol? Bakit tol? Mahal ng patis. Klase talaga. Akala ko ba tol? Chill vlog lang to tol. Seryoso tol. Ba't mo ba naisipan na mag-chill vlog tol? Yung last vlog natin tol, napaka-energetic mo nun tol eh. Sumubra sa hype tol. Sumubra sa hype tol. Nasaktan ka tol. Nasaktan ako tol. May nabasa ka ba tol? Wawa na naman. Hindi na naman makapagsalita. No? Ang lalim ng iniisip tol. Lalim na iniisip tol. Naiiyak tol. Wawa tol. Abutin natin tol ng 10 minutes tol para vlog na ganyan ka lang tol. Mag-acting ka lang yan tol. Abutin natin na 8 minutes to tol. Gusto ba marinig? Gusto mo talaga ng chill vlogs tol? Chill vlogs na muna tayo tol. Bakit tol? Sige tol. Nasaktan talaga tol. Tagos talaga? Tagos talaga. Natagusan talaga. Natagusan talaga ng utot tol. Sobrang lakas ng utot kasi ganito tol. Nasaktan talaga tol eh. Huwag kang huwag mo tawanan tol. Naiiyak ng tol. Sige tol, kausapin mo yung mga viewers natin tol. Ba't ka naiiyak tol? Para maintindihan ka rin nila ba? Ano kasi tol? Sakit talaga. 2 minutes na lang tol. Pwede na to tol. Nasaktan tol. Ano masasabi mo tol? Ano sabi mo? Sige tol. 2 minutes na lang kulang tol. Pwede na to. Ako magkamera tol. Ikaw tol. Ano masabi mo tol? Ikaw tol. Ano masabi mo tol sa chill vlog siya? Nasaktan din ako sa nararamdaman ng kapatid natin tol. Kahit na ako naiiyak na din ako sa nararamdaman niya ngayon. Oo nga eh. Kasi tingnan mo nga. Kawawa na ako. Ibang klase talaga. Kawawa na yan tol. Hindi nga yan makatulog tol. Hindi makatulog tol? Bakit tol? Pagkatingin ko tol, nakatungangala dito tol, nakaupo. Kaya pala, kita mo. Tingnan mo yung mata. Kawawa yan oh. Kawawa talaga tol. Nabasa niya yung mga comment tol, nasasaktan siya tol. Kaya pala. Kaya nga sabi niya, mag-chill vlogs na lang daw siya ngayon. Kausapin mo tol, tanungin mo bakit. Hindi Bakit? magsalita ako. Saktan kasi siya tol. Na-trauma na ako sa camera tol. Ayaw mo ng ano yun tol? Mo i-camera tol? Kasi yan kasi kayo mga utol oh. Tingnan nyo na nangyari sa kapatid ko, na-trauma na tol eh. Tingnan mo. Wala naman ako nakitang masamang comment tol. Wala pala? Bakit tol? Ano bang nangyari siya tol? Naguguluhan ako siya tol.
May 10 dislike kasi tol. Ah, kaya pala. Galing kay Mother. Model pala ang dahilan. Kaya pala si- nasaktan tol. Oh, nasubli daw. Akala ko naman tol yung mga utol natin yung... Hindi pula ang lumalabas. Ito pala yung salarin tol. Ito pala yung dahilan ng lahat. Bakit tol? Bakit tol? Kwento mo sa kanila. Tol. Kwento mo, tol. Nakita. Tol, meron ka bang kwento, tol? Seryoso na yun. Ah, sige, Meron akong kwento tol. Ano tol? Meron akong kwento. Nakita ko may chinat si mama sa kanilang group chat tol. Hello? Ano chinatol? Ano chinatol? Sabi niya, Suya na. pa-dislike naman ang video. Oh. Uy! Yan yung dahilan tol kung ba't may 10 dislikes. Oh. Kaya pala. Sakit talaga. Kaya Uy! pala. Uy! Tagos! Minsan mo na to nakita na sasaktan tol. Bihira lang tol, bihira lang tol. tol. Mga haters natin tol. Hindi na kaya pala ito pala yung haters tol. Ito Ito pala. pala yung salarin tol. Tinatawanan pa tol. Nasaktan na nga. Oh, kita mo yan? Mga utol. Kasama yung inahan namin mga utol. Ito pala yung number 1 hater namin mga utol. Kaya tingnan nyo yung utol natin. Kawawa na. Mm. Oh. Uy! Oh. Ang lalim na nung ano yun tol ah. 10 minutes na ba yan tol? 9 minutes na tol. Hindi na lang pala kulang yan tol. 9 minutes na tol. Kawawa na tol. Tol. Tingnan mo tol. Kawawa tol. Para ma 10 minutes. Nasaktan na talaga tol. Tumagos kasi tol. Oh, kaya pala tol. Tingnan mo tol, tumagos sa likuran ko tol. Tingnan mo tol. Tingnan mo tol. Tumagos yung sakit. Oh. Gusto mo sa lumpas tol. Kasi kaya pala nasaktan. Mm. Kami mga tol, hindi kami nasasaktan pag kami lang binabas. Pero yun nagbabash sa amin mga tol, yun ang dislike. Ito pala. Ina pa namin mga tol. Kaya rin dyan sa mga ina dyan, huwag nyo kayahin yung ina namin mga tol. Number 1 hater bagid. Ito yung mga inahan namin na ibang klase, sinachat pa yung mga kaibigan niya para i-dislike. Tignan nyo yung nangyari sa kapatid namin. Shout out sa ina ni Kik. Ina ni Kim ba yan? Tol, Yung sa buwan ko mga niya. ina dyan na inalipos tayo mga anak nila, huwag nyo gayahin yung ina namin. Tingnan nyo yung last vlog namin mga tol. Mabuti yung 100k views yun. Oh. 10 dislikes na yun dahil wala ko na. Sa sobrang effort niya na mag-hate sa amin mga tol, gumawa ng 10 account para i-dislike mo. Tingnan nyo yung naging resulta. Kawawa yung kapatid natin. Oh. Si Rapi. Olo, si Rapi. Sige. Sana matulungan mo ako. Ay, mga katawa tol. Oy. Ako Oy. na pala sa'yo tol. Sige tol, sige tol, sige tol. Reklamo natin to tol. Klase na to tol eh. Wala ka pang kain no? Wala pa yung kain. Bakit pinakakain? Pwede pengen burger. Si Rapi. Hindi tol. Pag hindi ka talaga nuli roster tol, kawawa na tayo dito eh. Hindi. Sige tol. Pag hindi naman. Ah, hindi na makapagsalita. Natuma na eh. Hmm? Sakit kasi ng ginawa ng ina ko. Ng ina ko, si Rapi. Oh. Huwag ka tumawa tol. Huwag kang tumawa tol. Pasa natin yan sa mga tol. Arte. Ay, yun. Hindi. Kaya pala yung ilong mo tol, may nagkaano na tol. Tol. Dahil pala sa ano yan? Oh, namumutla. Namumutla na yan. Tingnan nyo yung ilo, namumutla na sa ilo siya. Hindi makatulog. Ah, kaya pala, dahil pala sa walang tulog yan. Tulog yan tol. Hmm? Nakita ko yan tol. Pagbaba ko dyan, pakita ko dyan. Oh, Sa taas yung kwarto ko dyan. oh dyan, Pagbaba yan. ko dyan. Oh, pagbaba mo dyan. Tingin ko, nakaganito lang ulo. Ulo, Kawawa tol. kaya pala. Tas yung ilong tol, puti na tol. Tingnan tol. Pakita mo nga tol. Pakita ko. Ah, kaya pala tol. Nakaganyan lang siya tol. Tingnan mo. Nakaganyan lang. Oh, nakaganyan lang pala siya. Kanina. Tinanong ko tol. Sabi nga tol. Saktan ko tol. Wow, nasaktan pala. Sana si Rapi mapansin mo tong reklamo ko. Oo, tol. Sige tol. Dito tol. Sabihin mo tol, idol yan eh. Idol Rapi yan eh. Sige tol. Huwag ka tumawa tol. Huwag chill vlogs lang ba? Ako nasaktan tol. Ah, nasaktan, umiyak tol. Tagos eh. Sakit talaga ang puso ko mga ganyan. Kaya yung mga ganyan kasi. Ah. Yan din yung kahinaan ko tol. Kaya
Mabababaw lang kasi yung luha natin tol, no? Isip na rin ako, kung mag-vlog pa ba tayo, sakit kasi. Oh, kita mo, oh. Sumakit na yung tiyan tol. Hello? Hindi na ngayon kumakain tol. Tingnan mo yung chan tol. Wala kain yan tol. Tingnan mo yung chan tol. Makita mo nga yung tiyan mo tol. Gutom. Gusto ba yan tol? Oh, nilalamig na tol. Nilalamig. Wala kasing ano, yung pagtaas. Oh, wala na. Walang pantaas. Ginawan trapo. Ginawan pa po. Yung basahan. Kasi ina talaga. Yung basahan. Kawawa talaga tol. Oh. Nalipusta na talaga tol. Kawawa talaga. Pa-share naman ang video nito mga Oh. tol para Marami na subscribers namin. Pa-share na para matulungan na kami na. Pabuti ng ano, 10k likes. Pabuti natin ng 100k subscribers na tol. Kawawa yun. Ah, kawawa. Yun ba yung gamot dyan tol? Pabuti ng... Magkano tol? Sige tol, makatulungan tayo ng mga netizens tol. Sige tol. Yan lang 1 million. Sa tol, gusto na makita mo na yung hindi chill vlogs tol. Tapos magpaalam na tayo tol. Sige, sige na. Mas number 1! Yan yung inalipusta tol ah. Yan, nakakain na yan ha. Yan yung nakakain na version. Lo! Lo! Bilangan mo tol, bilangan mo. 1 2 3 Hanggang sa muling pagkikita. Yawaan mo na. May tira sa buhay eh. Sakit siya. Kawawa. Ah, Tingnan mo tol. kawawa tol. Basta ba yan, tol? Nagbabasa, mag-shoutout yan tol. Oh, mag-shoutout yan. Ibang klase yan. Tol, tulungan. Yan, mga nananawagan ako. Mga otol, tulungan niyo yung kapatid kong mga otol. Pabuti niya yung 100k subscribers. Tulungan, kawawa. Oh, kawawa. Oh, Mga tol, Sakit na sa puso niya eh. shout out kay Amishi. oh, Amishi. Ah, kaya pala nag-chill tol. Tingnan mo. Oh. Tingnan mo yung call. Kawawa na. Shout out kay Rona De La Rosa mga tol. Ay, kawawa na. Hindi na hype tol, no? Hindi na hype. Shout out kay Danilin Tuba. Oh, Lo. tingnan niyo. Shout out kay Mary Love Sereno. Alo. Shout out kay Rina Morales. Kawawa na yan tol. Oo. Sakit na puso yun ha. Nananawagan. Saktan. Shout out kay Ibis Favored. Shout out kay Kenneth Romawak. Shout out sa kapatid ni Ardeline Samilano na nag-celebrate ng 12 Na ano ka tol ah. Sige tol, kaya mo yan tol eh. Pagpatuloy mo tol. 12th birthday na ang pangalan ay si Arvin Samilano. Shout out kay Kate03. Shout out kay Marie Chris. Yun lang. Kita-kit sa susunod. Tol, Please. tol, subscribe niyo yung mga shoutout ni Utol Marta. Manila pa rin. Tingnan niyo, kawawa na yan. May suggest na ako. Huwag niyo kakalimutan, tulungan niyo, pabuti yung 100k subscribers para Giniginaw na tol. Giniginaw na yan pero nag-shoutout pa rin. Please comment, like, share, and subscribe. kawawa na yan. Hanggang sa muling pagkikita. Paalam.